TV and welcome back again sa channel ko. So for today's vlog, gagawa tayo ng makeup tutorial na i-share ko sa inyo. At ang gagawin natin ay black pink smoky eye makeup. So sana magustuhan nyo tong makeup idea at makeup tutorial na i-share ko sa inyo. So bago ko umpisahan, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe na, i-like and i-share, and don't forget to click the notification bell para updated ka sa mga videos pa na ilalabas ko. So let's start! So guys, magpo-primer muna tayo at gagamitin ko itong Sassy Lady All Matte Primer for Invisible Moisturizing Smooth. So next, liquid foundation ng pink blush in the shade number 2 Sun Beige. Nilagyan ko din guys yung leeg ko para magpantay yung kulay. So next guys ay concealer naman tayo at gagamitin ko itong pink blush ulit. Ayan. At ang shade neto ay number 2 PFF04. Eyebrow na muna tayo at gagamitin ko to pink blush eyebrow in the shade number 2 chocolate brown. May brush na siyang kasama and angle yung pagka-pencil. Brush muna natin bago natin guhitan. Bago natin i-pattern yung kilay natin. So guys, next naman ay mag-eyeshadow na tayo. Kunin ko lang itong palette na to. Ito to. Murphy James Charles. At shade na gagamitin ko. Tensya na kayo guys, madumi na. Yung mga pink na to guys, yung makikita niyo. Ito, at ito. I-combine ko lang yan para ma-achieve natin yung pink color. Pagka kasi medyo light kasi itong dalawa eh. So, kailangan natin ng medyo dark pink para medyo mag-intense yung kulay at babagay sa look ko. So next guys ay gagamitin ko naman tong shade na black. Kasi nga black pink smoky eye. So itong black na to
ginamit ko na brush dun sa black eyeshadow, yun lang din yung gagamitin ko. Kasi black eyeshadow yung ilalagay natin sa ating under eye. Then, yung another brush naman na ginamit ko dun sa pink eyeshadow. Hindi ko lang din yun. So guys, gamitin ko tong Nichido Cosmetic Extra Waterproof Protection Eye Pencil Dark Brown. Next naman ay maglalagay tayo ng liquid eyeliner at gagamitin ko tong Sassy Lady. Guys, lalagay ako ng eyelash extension at magbabalik ako. So, okay guys, naglagay na tayo ng eyelash extension at ang ginamit ko itong Taiwan eyelashes at 828. At ganito yung kapal niya. So, next ay magkukontour naman tayo. At using this Muse Couple Bronzer. At ito ang shade niya. Yan. Mas gusto ko tong shade na to pang contour ko kahit na bronzer siya. Pwede na naman 2-in-1 na eh. Bala na kayo, pero okay din naman to kung susubukan ninyo, 2-in-1 na siya. Pwedeng pang bronzer, pwede rin naman siyang pang contour. So, next naman ay magpa-blush on tayo at gagamitin ko tong blush on ng Pink Blush. AFF01 ang shade niya. Walang yan. Ay magka-highlighter tayo at gagamitin ko tong highlighter ng Sansan. Mag-lipstick na tayo at gagamitin ko tong lipstick ng Vice Cosmetic Good Vibes Matte Lipstick Bonggay Shoes. Yan. Ito ang shade niya.
ng Have. Vice Cosmetic din siya, matte lipstick. Okay guys, tapusin ko lang tong makeup look ko and then magbabalik ako. Okay guys, further na tayo sa ating makeup tutorial. As you can see, umagay naman sa akin yung makeup look na to. For me ha, comment down below kung nagustuhan nyo ba yung makeup look ko at kung bumagay ba sa akin. So sana nagustuhan ninyo at nakatulong sa inyo itong makeup tutorial ko. At see you on the next video. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe na. I-like and i-share. And don't forget to hit the notification bell para updated ka sa mga videos pa na ilalabas ko. Always be beautiful and grateful. Think positive. Bye-bye!